tayo magpaligo guys, ha? Magpaligo tayo ng asong makulit. Ito yung bathroom nila, oh. Ang ganda, no? Ganda pa ng bathtub nila, no? Ganda ng bathtub nila, guys. You see that? Ganda pa. Ang gaganda pa ng halaman ni Titan dyan, oh. Oh, sige. You go. Huhuhuhu. Yan. Naligo na si Titan. Ganda. Sprayhan natin. Baka magulat, no? Baka magulat ka, Titan. Yung spray na ano di ay mas malakas pa dyan para mag-spread. Titan mo. Ayan. Ayan. Oh. Ayun. Sarap. Wow. Sarap, Titan. Maligo na pati si Gian. Ayan. And then now, shower. Nag-shower, nagbatab-batab. Yung sabon niya. Open it. Yan, oh, kamukha niya yung nagpapaligo sa kanya. Kamukha niya. Kamukha niya, nakulot. Ayan. Parehong sila ng buhok. Ay, yan. Shoo, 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 shoo. Tingnan nyo siya. Oh. Ayan guys, nagpaligo. Ayan. Rub all over the body. Ang kanyang supply andito. Nako. Gusto niyang nahahaplos siya. Ay, ewan. Ang arte ni Titan. Ito yung update ni Titan. Yung mga nagtatanong about Titan, ito na siya. Titan. Maraming nangumusta sa iyo, Titan. Kumusta ka daw? Titan, look at me. Oh, alam niya, nakakaintindi. Look at me, Titan. Just ka. Pamaya, mag-swimming ka dyan, no? Pinupuno natin ng tubig. Yung iyong bathtub. Ang galing, no? Ah, Titan. Ang galing, Titan, no? Ayan, sarap. Sarap. Ligo tayo dito sa bathroom ko na maganda. Na puno ng evergreens. Dito ang bathroom ko, kamo Titan. Na puno ng plants sa paligid ko. Kaya love kong maligo dito. At ang bathtub ko ay malaking kaldero. Ang galing mo. Hindi ko makahugas yung other Okay, side. the other side. Babad mo muna yung sabon para kung may pulgas man ay aaris. Ayaw ng pulgas ang ganyang amoy. Ayan. Yun ang face niya doon para ano mo yung kabila. No, ikat ko yung kabila. Hello. Uy, nagtago ka na ah. Ano ba? Dumi yan. Ano nangyari dyan? Ha? Ano? Marumi. Kasi naglaro sila doon sa construction kahapon. Parang Titan. Titan, ano yan? Sumuot siya doon sa may mga kalawang. May kalawang yung skin niya. So, supply mo dito? Saan? Dito. Ano? Mahigpit. Hindi mo supply. Aakyat Ah. na.
ano na, kumpul-kumpul, ano pa lang? Oh? Ano? Ano ba yan? Massage natin. Massage natin, Titan. Massage natin, Titan, ha? Massage natin, Titan, ha? Manawan na natin, di ba? Wala na. Ligo na si Kuya dyan. Ah, ligo na si Kuya dyan. Ito mga banda guys. Ano? Tigas. Hindi matigas niya. Matigas yan kasi dyan sa ano. Ewan, ba't na ganyan yan? Tama nga. Hydro massage. Hydro massage na enjoy ni Titan. Love niya ang hydro massage. Hydro massage si Titan. Punto. Ang puwit. Wow, bango. Yung face niya. Spread mo nga yung tubig. Sa baba niya dito. Hindi natama. May pang sabon sa baba niya. Bag niya. Focus ang bag. Tama mo. Dili. May sabon. Yan. Kili-kili. Kili-kili, Titan. Kili-kili. Yee! Kili-kili. Yee! Kili-kili. Tawa ka nga, Titan. Yee! Kili-kili. Titan. Yee! Kili-kili. Kili-kili. Ayan, naligo na si Kuya. Dyan. Yay! Ligo silang dalawa. Woo! Sarap. Okay na. Okay na? Okay ka na, Titan? Gusto naman niya. Oh, enjoy niya. Naku, enjoy ni Titan. Okay na? Okay, so bye-bye. Kamu, Titan. Bye-bye. See you on the next video. Thank you so much sa pangungumusta sa akin. Thank you at naalala niyo ako. Kamu. Yan. Okay. Yung towel? Ha? Paa niya pa maugas. Papa niya? Nanduman na. O sige. Okay, Papa. Ang bird. Let's go up. Yeah. Oh my gosh. Tama pa niya. Ang paa. Okay na. Very nice na. Ang laki ng bird. Hindi mo na ugasang maigi ang bird. Sure? Hindi na ugasan. Ay, balahibo pala. Kala ko naman dumi. Okay na.
Yes. Towel. Spray mo. Towel na si Titan. Okay. Okay, go na, Titan. Okay na. Bye-bye. See you, Titan. See you. I love you all, sabi mo. I love you all, guys. Thank you so much. May naliligo pa doon. Meron pa. Hindi pa tapos. Let's go and see. Si Charm. Charm, behave, Charm. Charm, behave, Charm. Charm, behave. Okay? You put inside. Inside the pot. Ay, ang hirap ipasok sa pot. Go to your bathtub. Yun eh. Yun na eh. Yun. Sabon. Yan. Okay. Ay, no, Charm. Charm, huwag kang lumayas. Behave. Bakit ikaw ganyan ka? Ha? What happened to you? You go na inside. You get inside. Get inside, Miley. Oh my God. Ang tigas ng ulo. Ayaw niya ng tubig, samantalang si Titan. Sarap na sarap. Okay, go. Okay, Miley. Ay, diba? Oh. Yung basa-basa and then the shampoo. Shampoo, Miley. Basahin mo muna siya. Ha? Basahin mo ba? Oh. Takot naman. Kawawa naman si Kuya Jan. Basa na. Nagsampo ka na rin, Kuya Jan. Sampo ka na rin. Ha? Galing mo? Ayan na, dami. Okay. Ayan, si Miley. Magpakilala ka, Miley. I am Miley. Hello. Shampoo na buntot. Okay, shampoo na buntot. Okay. Greet them. Hi, I'm taking a bath. Wow. Refreshing cold waters under the heat of the sun. Wow. Very nice, the goal. Oy, ang laki-laki mo, di kasya. Lubot mo lang eh, hindi na kasya. Oy, wow. Look at this. Ang laki ng asong to ah. Wow. Oh, malusog. Ang laki ng asong to. Grabe. Very big. Wala. Nabasa na ako. Ay.